this is Pam. She's the new member of the team. First day niya today, and since ikaw ang nandito sa office, I'm assigning you to tour her around. Thank you. Okay, boss. Lagi na lang ako naaasahan sa ganito. Hello, ma'am. Good morning. Nice to meet you. Hi, nice to meet you. Start na po ba tayo ng tour? Sandali, kita mong may ginagawa pa ako, di ba? Sige po. Uupo muna ako. Sinabi ko bang umupo ka? Tour nga, di ba? Okay po. Halika na. Okay. Wait, ano nga pala ulit pangalan mo? Pam po. Short for Pamela. Ilang taon ka na? 25 po. Fresh na fresh ah. Well, hindi naman tayo nagkakalayo ng itsura. Kahit nasa 30 na ako, medyo mataba nga lang ako ng konti sa'yo. Anyway, bakit dito ka nag-apply? Lakas din ng loob mo ah. Hindi basa-basa itong kumpanya. Nagbakasakali lang po. Marami po akong in-applyan pero ito lang ang nag-callback. So hindi kami ang first choice mo. Alam mo, kadalasan yung mga ganyan, hindi tumatagal dito. Kasi walang malasakit sa trabaho nila. Hindi naman po ganun. Tingnan natin. Ay, at saka, tingnan mo suot mo. Para kang hindi papasok sa opisina. Para ka lang magmamodel. Ano ba yan? Ano po bang dapat na suot? Malay ko. Siguro, mas sisente dyan sa suot mo. Okay naman po tong suot ko. Ay, bahala ka. Basta walang sisihan kapag pinagpiestahan ka na ng mga lalaki dito. Sa bagay, sa itsura mo, parang gustong-gusto mo rin ng atensyon. Hindi po ba tayo mag-i-start ng tour? Tour? Hindi mo na ata kailangan eh. Ay, isa pa, ang dami ko pang tatapusin, kaya pwede ba gumala-gala ka na lang, i-familiarize mo yung sarili mo. Di naman yata mahinang utak mo, di ba? Pero, instruction ganito na lang, Pamela. Kapag tinanong ka, sabihin mo na i-tour na kita. Kasi, kung ma-delay ako sa trabaho ko dahil sa'yo, kaya mo bang ipaliwanag sa boss ko? Okay po. Sige. O, dyan ka pala uupo. Sa tabi ko. Dito po? Oo. Alam mo, yung huli na nakaupo dyan, nag-resign. Bakit po? Tanga-tanga kasi. Laging nagkakamali. Parang may sumpa nga yung table na yan eh. Lagi na lang nagre-resign yung mga nakaupo dyan. Kaya, ayan. Huwag mo na akong istorbohin ha. Marami akong tatapusin. Dear Love, ako po si Pam. Fresh grad at masasabi kong pinalad ako na makahanap agad ng trabaho. Pero ibang-ibang mundo rito kumpara sa eskwela. Parang ibang planeta. Mas mabilis, mas maingay, mas seryoso. Si Tina ang una kong nakilala. Aaminin ko, hindi ko talaga naramdaman na welcome ako sa kanya. May malamig sa boses niya at parang bawat salita niya may bigat. Pero kailangan kong makisama. Sa totoo lang, naniniwala akong marami akong matututunan sa kanya. Lalo at matagal na siya rito at magkatabi pa kami ng table. Noong unang araw ko, work from home ang karamihan sa mga katrabaho. Kaya kinabukasan ko lang sila personal na nakilala. At doon ko napansin ang kakaiba. Parang nag-iba ang anyo ni Tina. Para bang biglang nagkaroon siya ng halo sa ulo. Kanina lang mahigpit at masungit siya sa akin. Pero nang dumating ang iba, siya mismo ang nagpakilala sa akin. Nakangiti. Maaliwalas. Halos hindi ko siya makilala. At doon ko unang naramdaman. Baka hindi lahat ng pinapakita sa akin ay totoo. Good morning, people of the universe! Anong meron, te? Good mood ka, ha? Wala naman. Maganda lang ang gising ko. Bawal ba yun? Paano? Araw-araw ka namang masungit. Kaya nakakapanibago pag ganyan ka. Oh, ano bang mas gusto nyo? Masungit o good mood? Pili ka be, willing to adjust ako. Sinasabi ko sa'yo. Eme! Good morning po.
Ay, oo nga pala. Aaron, Kiana, si Pam, bago nating teammate. Hello po, Miss Kiana. Sir Aaron, nice to meet you po. Hi, Pam. Nice to meet you too. Hello. At huwag mo na akong tawaging sir ha. Huling tumawag sa akin yan. Baby ko pa. Loko ka talaga. Ay, Pam, wag mong pansinin yan. Virgin pa kasi. Hoy, hindi ha. Kapantay ng edad mo ang body count ko, no? Oy, teka. Baka ma-culture shock tong si Bagets, huy. Nice to meet you po ulit. Punta lang po ako sa table ko. Ah, dun ka pala pupwesto sa isinumpang table. Oo nga, sinabi ko na yun sa kanya na lahat ng umuupo dyan, bigla na lang nagre-resign. Morning. Oh, Pam, si Luigi, ka-teammate din natin. Luigi, this is Pam. First day niya kahapon. Oh, hi Pam. Welcome aboard. Hello po, Sir Luigi. Huwag mo na siyang tawaging sir. Hindi naman kagalang-galang yan. Kita mo ba yung forma niya? Parang napadaan lang dito, di ba? Mukhang bibili lang ng suka sa kanto. Hoy, ayan ka na naman, Tina. Para ka may kutsilyo sa dila ang talas palagi. Totoo lang naman. Siya, Pam, mag-yosi muna kami ni Aaron ha. Break lang. Sama ka? Uy, kakadating lang natin. Break agad. Isa pa, alam niyo namang hindi ako nag-yosi. Mamaya na lang. Baka alam mo na, masipat pa tayo ni boss. Di, tegi tayo. Baka lang naman gusto mong sumama sa chika. Pero sige, laters na lang. Tara, Aaron. Let's go. May candy ka? Kita mo yun. Po? Yosi ng yosi. Kaya mabaho ang hininga. Ikaw iwas-iwas ka dyan at dun sa Kiana, backstabber yan. Akala mo friend pero kapag kaharap ng boss, bigla ka na lang niyang ilalaglag. Ganun po ba? At si Aaron, ay nako, babaero yan. May balita pa nga na dati. Hinaras daw yan na empleyado. Ay, hindi ko nga alam kung totoo pero kita mo naman sa mukha, di ba? Parang, alam mo yun, may manyak vibes, di ba? Wala naman po akong napansin. Ano bang first impression mo sa kanila? Sige nga. Okay naman po sila. Friendly po. Oh, come on. Imposible. Yung mukha ni Kiana, dry na dry. Parang walis tambo. Bagay ba sa kanya? Hoy, Pam. O, diba? Hindi ka makasagot. Kasi, pangit talaga. At si Aaron, ay nako. Wala po akong masasabi, ma'am. Wala ka ring masabi, ano? Kasi speechless ka sa ilong niyang sarat. Ganyan ang mukha, tapos, babaero. Kaloka, di ba? Ang kapal na nga ng ilong, nung pagmumuka, tapos ganyan pa. Ma'am, excuse lang po, magsi-CR lang po ako. Uy, sandali, bago ka umalis, pakilagay mo muna tong mga folders dun sa table mo, ha? Punong-puno na kasi tong desk ko, eh. Wala ka pa namang gamit. Sige po, akin na. I excused myself. Hindi dahil kailangan ko talagang mag-CR, kundi para kumalma sa mga naririnig ko. Kanina lang, para silang magkakapatid kong mag-usap. Pero pag alis ni Kiana at Aaron, biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Ang dami kong narinig na hindi maganda mula kay Tina. Totoo kayang sinasabi niya? O baka ganito lang talagang kultura rito? Yung tipong sa harap mabait, pero sa likod, puro sumbat at paninira. Hindi maganda ang pakiramdam ko. Hindi ako sanay sa ganitong klaseng kapaligiran. Pero dahil bago pa lang ako, pinipili kong makiramdam muna. Tahimik lang. At habang tumatagal nga ay, lalo kong napapansing parang takot ng ibang empleyado kay Tina. Iwas sila. Maingat sa bawat galaw. Lalo na kapag wala siya sa mood. Parang lahat kami naglalakad sa paligid ng bomba na pwedeng sumabog anumang oras. Sinabi ko sa sarili ko na pagtsatsagaan ko muna, na baka kung hindi ko siya papansinin, hindi ako maapektuhan. Pero mukhang mali ako. Kasi kahit hindi ko pansinin, ramdam ko pa rin ang bigat ng presensya niya. At unti-unti, parang nakakaubos ng lakas.
Ay, Diyos ko, ang boring. True. Wala bang chika dyan? Meron ako nasagap. Tara, dito sa table ko. Pam, halika rito. Sumama ka. Marami po akong gagawin eh. Mamaya na yan. Halika muna rito para updated ka. Sige po. Nakita ko si boss kagabi. May isinabay sa kotse. Yung bago doon sa kabilang department. Oh, ano naman? Pinagpuksan pa ng pinto, sabay kiss. Tapos pinacheck ko sa CCTV. Mukhang iba-ibang sinasakay ni boss gabi-gabi. Lahat halos, bata. Ganun? Kaya ikaw ha, uy Pam, mag-ingat ka. Baka ikaw na ang susunod na biktima. Mukha ka pa namang madaling dalihin. Ay nako, hindi po. May integridad po ako. Alam mo, nakakatawa ka. Ewan ko na lang kapag ikaw na ang niligawan nun. Baka nga mauna pang bumakakay ang legs mo bago ka makapag-isip. Hoy, grabe ka naman, Tina. Good girl lang si Pam, no? Good girl! Wala namang good girl dyan kay boss. Sa totoo lang, parang lahat nga ipapatulan niya basta may botas. Akala mo macho, pero nireregla naman. Ay, alam mo, pag dumadaan yan, amoy aparador pa. Parang di naliligo pag pumapasok. Guys, quick meeting later sa boardroom 4 p.m. Oh, hi boss. Do you need coffee? Ibibili po kita. Well, that's nice. Thanks, Tina. You always know what I need. Siyempre boss, ikaw pa. Alright, see you later, guys. Hoy, Pam. Kung ano man ang naririnig mo dito sa station natin, dito lang yun ha. Kapag nalaman kong isnitch ka, malilintikan ka sa akin. Yes po, ma'am. Grabe ka naman kay Pam, Tina. Isihan mo lang. Napaka-inosente nung bata, oh. Inosente. Kahapon nga lang niya sinabi. Pangit at dry daw ang buhok mo. Ha? Sinabi mo yun, Pam? Po, wala po akong sinabing ganyan. So gagawin mo pa akong sinungaling? Ako na nga mas matagal mong nakilala, Kiana. Sino pa bang paniniwalaan mo? Ako o siya? Ni minsan, hindi ko kayang ipagtanggol ang sarili ko sa mga sinasabi ni Tina laban sa akin. Kahit anong iwas ko, nakakahanap siya ng paraan para idamay ako sa tsismisan, sa panlalait o sa mga bagay na wala namang kinalaman sa trabaho ko. Madalas pa niyang binabaling ang paningin niya sa pisikal kong kaanyuan. Ang suot ko, ang buhok ko, pati ang paraan ng pagsasalita ko. Kung kaya niya itong gawin sa mga matagal na niyang kasama, paano pa kaya sa akin na bago lang? Lumipas ang mga buwan na halos araw-araw ay ugali ni Tina ang sumasalubong sa akin. Ang tanging nakakausap ko lang ng maayos ay si Luigi. Pero mukhang hindi rin ito nagustuhan ni Tina. Mas lalo niya akong tinitira. Pero habang tumatagal, natututo na akong lumaban sa sarili kong paraan. Hindi man lantaran, natuto akong tumanggi. Natuto akong umiwas. Morning, Pam. Sa labas pala kami magla-lunch nila Kiana. Sama ka? Pass po muna ako, ma'am. May dala po akong baon eh. Baon? Ano ka, high school? Sige na, ayaw mo naman papilit. Sabay na lang po kami ni Luigi. Sige, magsama kayong dalawang weirdo. Laters! Tara, Pam. Lunch na tayo. Eto, marami akong baon. Uy, buti nakakatanggi ka kay Tina, no? Bakit naman hindi? Ewan ko. Parang gusto ni Tina sumunod sa kanya lahat. Minsan pa nga, kapag galit siya sa isang empleyado, gusto niya galit na rin ang lahat. At hindi siya titigil hanggat hindi sumusuko yung empleyadong pinagdidiskitahan niya. Hindi ba bullying na yun? Oo nga eh. Kaso, walang may lakas ng loob na magsumbong dahil walang mga hawak na ebidensya. Tsaka, two-faced siyang si Tina. Mabait sa harap ng iba, pero nuknukan ng sama ng ugali kapag nakatalikod. Alam mo ba kung bakit laging nagre-resign yung nasa pwesto mo? Bakit? Lahat ng umupo sa pwesto mo, naubos ang pise sa ugali ni Tina. Ikaw pa nga lang yung tumatagal dyan eh. Madalas kapag mas bata sa kanya o kaya mas magaling, gumagawa siya ng paraan para siraan. Sa nakikita ko, na-insecure siya, lalong-lalo na kapag mas maganda sa kanya. Grabe naman.
Para namang evil witch ang datingan. Evil witch talaga. Dahil hindi siya tumitigil hanggat hindi nagre-resign yung tao. Kaya ikaw, Pam, mag-ingat ka. Oh, ikaw. Bakit nandito ka pa rin kahit na alam mong ganun siya? Ang tingin sa akin ni Tina, nobody. Kaya nakakasurvive ako. Pero, araw-araw kong inaalmusal yung pangungutya niya sa iba. Ay, nako. Huwag na nga nating isipin yan. Wala naman tayong magagawa kung ganyan na siya. Magtrabaho na lang tayo ng marangal. At kumain na tayo. Hoy, Pam. May ginagawa ka ba? Wala naman. May kailangan po kayo. Nakita mo yung file na nasa GC kagabi. Yes. Yung sinend ni boss. Pinapa-forward na kasi ni boss sa client yun. Pwede mo bang isend? Hindi ba draft pa lang yun? Pinapasend na nga niya eh. Kailan niya sinabi? Ang dami mo namang tanong. Ako na lang ba yung magsasend? O gusto mong tawagin ko pa si boss para siya mismo yung mag-utos sa'yo? Eto na. Sino nag-send ng draft sa client, ha? Draft pa nga lang eh. Nakakahiya. Ano, wala bang sasagot? Sino? Ako po, ma'am. Bakit mo sinend yung draft? I was instructed po. Nino, who instructed you? My gosh, common sense naman. Napag-usapan na natin to, hindi pa tapos yun. Now, the client is calling me, asking me, bakit tayo nag-send ng garbage? Si... You know what? I don't need people na sumisira ng team. If you can't follow basic instructions, maybe you don't belong to this company. Dear love, ipinatawag kami ni boss sa office matapos kong sabihin na si Tina ang nag-utos sa akin na isend ang file. Pero gaya ng nakasanayan, dinenay niya ako. Wala raw akong ebidensya. At gaya ng dati, ginamit niya na naman ang litanya niyang, matagal na ako rito kaya ako ang paniwalaan mo. Nag-iba na naman ang anyo ni Tina sa harap ni boss. Mabait, maayos, parang walang bahid ng kasalanan. At sa huli, ako pa rin ang umako ng pagkakamali. Pagkatapos noon, parang walang nangyari. Pero mas lumala dahil lahat ng ginagawa niya noon sa iba, ako na ang sunod na nakakaranas. Lahat ng insulto, lahat ng pang-aalipusta, lahat ng pangungutya, ako na ang target. Hanggang sa dumating ang araw na napagod na rin ako. Hindi ko na kayang ganitong sitwasyon. At gaya ng mga nauna niyang pinagdiskitehan, ako man ay nag-resign. Hindi dahil mahina ako, kundi dahil alam kong hindi ko kayang magtrabaho sa lugar na ang mismong kasama ko ang siyang sumisira sa akin araw-araw. At sa'yo, Tina, kung nasaan ka man, plastic kang bruha ka.